Alright. Ups, alam nyo na kung ano to. What's up sa inyo mga pamangkin? Welcome back dito sa aking reaction video. At syempre bago yan, alam nyo na. Shoutout muna tayo. Pa-shoutout dito, Justin Padilla. Ito share ko lang. Wala akong paki sa opinion mo sa bars nila. Gusto ko lang manood ng mga videos mo. Thank you. Maraming salamat. Kanya-kanyang opinion yan. May opinion kayo na hindi ko gusto. May opinion ako na hindi nyo magugustuhan. Ang mahalaga, nandito tayo sa mundong malaya na kung saan pwede natin piliin kung anong gusto natin at pwede nyo piliin kung anong gusto nyo. Kung hindi natin gusto ang isa't isa, bahala tayo sa buhay natin. Idol, pa-shoutout naman po. Tito, salamat po. Walang pangalan. Pa-shoutout Tito Shernan Ramil from Pasay City. Ayan. Shoutout sa'yo. Pa-shoutout Tito Shernan Gemrex Masalansan from Mindoro. Shoutout sa mga taga Mindoro. Marami akong kamag-anak dyan. Nakalimutan ko yung lugar namin dyan eh. Bata pa ako noon nung pumunta kami. Pa-shoutout Tito Shernan Reden Ignacio from Montalban. Review mo mga controversial battle like Mott versus J-Block, yung mga dikit talaga kasi maganda malaman yung personal opinion mo sa mga ganong klaseng battle. Ingat lagi dito, Shernan. Maraming salamat at interesado ka sa opinion ko pero sa susunod, gagawa natin yan. Pa-shoutout mo, Shernan. John Di po, malakas, mag-cloud. Ohoy! MM user, baby. Sana manalo kami sa darating na torna. Good luck. Ang sikreto para manalo sa ML ay mga answer. Tingnan ko lang kung mapansin kaming taga Mindanao. Hehe, pa-shoutout po Tito Shernan. Rapi po. Shoutout sa lahat ng mga taga Mindanao. Shoutout. Marami akong kaibigan dyan. Tito, request reaction mo. M-Site versus Lip Cram. Sige, sa susunod. Pa-shoutout Tito Shernan. Ako, Mr. Yasin. Mrs. ko na si Norhata. At pa-shoutout Tito Shernan from Palawan. Walang pangalan. Pa-shoutout Tito Shernan. Prediron Kiluwa from Pitogo ZDS. Yon. So ang gagawin natin ng reaction video ngayon ay Bagsik versus Charisma, which is ito yung unang panalo ni Kerry ni Bagsik. At nandito ako nung araw na yon at ngayon ko lang ulit siya mapapanood at ayun, hihiwayin natin. At syempre, magre-react ako sa kung ano maririnig at mapapanood ko. At let's go. Tig-dalawang minuto dapat to, limang hurado natin, non-tournament battle to. Unang laban ng Puelta Balenton 10, pahinggan natin. Bagsik. Your game! Game! Di ka rapper, mas kilala kang tindero lang na suma na sarap nagpipilit. Last event, nagpapaagaw pa sa crowd na parang di nag-iisip. Para masabing close kayo, handang maging illiterate. Pwes kahit may dala kang suman sa akin, di ka didikit. Magandang panimula. Para, dahil si Charisma nga ay nakilala sa pagpasok niya na nagnenegosyo ng suman. At si Charisma nga pala ay produkto ng pulo na aking pinamumunuan o pagmamayari. Trivia lang, ang pulo ay binuo namin. 3GS, kami na Lil Jan, M-Site, Lipcram, Dusky, marami. Pero ngayon, ako na lang ang nagpapatuloy dahil may kanya-kanya ng buhay ang bawat pamilya ng Pilipino. Piling-piling pang businessman para lang mapagtakpan niya yung pagiging unemployed. Paano? Bagsak lagi sa drug test kaya di na de-deploy. Sa sobrang addicts sa shabu, pati tinitinda nila, ayun na lugi na tuloy sa kaka. Batak mo yung suman nyo, binalot mo sa foil. Kung produkto lang usapan, okay. Pag sinabi niyong bagsik na chili garlic, hahanap-hanapin niyo mula paggising. Totoo yan. Isa ako sa mga tumangkilik ng chili garlic ni Bagsik. Napakasarap. Ano yan eh? Binibenta niya yan nung pandemic. Bagsik, magbenta ka ulit. Seryoso. Alam mo, eto seryoso to ha. Masarap yung chili garlic ni Bagsik. Sana, sa mga, may mga, eto, Sana may nanonood dito na restaurant owner o yung may kainan. Inire-recommend ako po yung chili garlic ni Bagsik. I-message nyo po siya kung naghahanap po kayo ng chili garlic. Yung chili garlic ni Bagsik po, napakasarap. Kung may mga kumpanya po, i-wholesale nyo po yung kay Bagsik. Nako, hindi po kayo, maniwala kayo sa akin, napakasarap. Ako, minimessage ko si Bagsik, sabi ko, gumawa pa siya, bibili ako. Hindi ako nanghihingi kay Bagsik. Kahit yung ibang negosyo ng tropa, hindi ako nangihingi.
binibili ko. Pero magbibigay sila, bakit hindi, di ba? Pero mas gusto ko bumibili ako. Support natin yung mga tropa. Pang kung produkto lang usapan, pag sinabi niyong bagsik na chili garlic, hahanap-hanapin niyo mula pagising sa umaga hanggang matulog every night. Sobrang sarap pag kumakain ka, mapapa-heavy rice. At chili garlic dahilan kung ba't ngayon damit ni Ari Triple XL na yung size. Pag yung ngipin nyo may sira, anytime pwede kayo sa kanya na makabisita. Di na dapat magpunta sa kahit sino pang dentista. Pagkagat, tanggal agad yan dun sa pares ni Charisma dahil yung karnin nila kasing tigas pa ni Batista. Di... Tangina, ang ganda ng joke, di ba? Yung parang... yung panjo-joke sa pares ni Charisma kasi tigas ni Batista. Narinig nyo ba yung kung gano'ng aganda yung pagkakalatag niya ng rhyme niya? Pares ni Charisma kasi tigas pa ni Batista. Ganda, di ba? Hindi kayang palambutin kahit pa incinerator. Ang sama mong neighbor dahil gamit nyo na flavor made in baby alligator. Si B. Cortez inis tayo kahit galing yun sa labor. Dahil puro ka daw favor. Nagsiselos kay Kidlat, akala mo? Ang tinutukoy niya dito yung inalagaan noon ni Kong si Kulog. Na ngayon nawala na dahil may issue. Ay nako, sinayang mo Kulog. May mga tao talaga na ano no. Naku-culture shock. Tapos nag-iiba yung ugali. Nagsiselos kay Kidlat, akala mo kung sinong fame whore? Taga-ubos lang naman ng hotdog sa refrigerator. Ganto itsura ni Kulob na medyo senior agila. Yung pagiging isip bata mo, puto pare, grabe ka. Gumagawa pa yung invisible na kamehameha at kaya netong patigilin kahit yung pagtain niya. Rapper na lead singer sa malayo na probinsya. Pangalan daw ng grupo nito, Kulto ni Charisma. Naririnig ko yan kanina. Nagdadasal pa ng Latin, nire-recruit niya si Enigma. Balak nitong pakasal si Arik kay Aling Junisha. Speaking of Aling Junisha, yung nanay mo hindi alam na mayroong date na Mother's Day. Dahil sa pamilya niyo, she always need to suffer Spain. Sa kakaisip, di malabong ma-dysfunctional yung brain, ginagawa nyo lang siyang robot kung itrato parang slave. Todo post pa yan sa Facebook, alam mo sinong breadwinner, hilig niyang magmagaling. Yung nanay mong si Evelyn na mamalengke, nagluluto, naglilinis siya maghapon, tas pagsapit ng gabi, nagliligpit ang hugasin. Tapos yayabangan mo ako, lahat kaya mong gawin kahit sa mura mong edad. Binibuild up yung sarili, kaso lang yung nanay niya, mukha na siyang magko-collapse. Kaya si Evelyn Comia. Ayan talaga yung isa sa strange ni Bagsik, yung mandamay noon. Nung naririnig ko yan kay Bagsik, hindi talaga ako pabor kasi yung iba nag-iimbento na lang siya at talagang parang tangina, pang fatality yung style ni Bagsik. Pero later on, nung tumatagal, style na ni Bagsik yan at ako mismo nagsasabi sa kanya, wag mong baguhin yung mga pandadamay mo kasi ikaw na yan eh. Style mo na yan. Trademark mo na yan. At mas lalo kang lumalakas sa ganyang style mo. Kaso parang nung huli yata, hindi niya yata ginamit yan. So natalo siya. Pero dito, gamit niya eh. Pero ayun ha. Sensya na kung kumakain ako habang nagre-reaction video kasi ang sarap nung ano. Sarap na itong salad. Ayan, tuloy. Pag uppercut kong Devil Jean ay sigurado siyang koma. Sobrang payat, lubog pa nga, mukhang kargado siyang droga. Dapat doon tinutukhang, tinutumba, tinututukan sa mukha at putukan siya ng boga. Sana sa paglalako niya sa tanghaling mga suman magkaroon siyang limpoma. Ano yung limpoma? Pa-comment nga ako, guys. Ang sama ni Bagsik! Ang sama ni Bagsik! Pati yung nanay ko, dinadamay, tangina. Eh, ba't ikaw, pinapatay mo rin yung nanay mo sa pagod? Ano doon pinag-iba? Oh, damn. Ganda doon. Isa pa! Yung utol mo na si Francesca na walang delikadesa na gawang magpabuntis kahit wala kayong pera.
Malarasa at tsukrin yung pagkasabak niyang gera. Kasi own yung property dun sa particular area dun sa mismong bahay niyo yung kapatid mo, Binenga. Kala ko ba pag mamayari mo yung street sa music video mo, akala mo kung sino kang astig. Panay ka, brrt, brrt pa, o naglalabas-labas pa siyang mga baril niya na bit-bit. Kaso lang di niya alam na putukan na sa loob yung mahal niya na kapatid. Tapos noon, ang ganda nung paggamit niya nung angle kay ano kay Charisma nung ganto. Ang ganda, lalo yung mga rhyming ni Bagsik. Rereklamo pa sila sa munisipyo. Mga typical na Pinoy na mahilig lang umasa sa ayuda at benepisyo. Paano pag nagkasakit yung pamangkin mo na si Primo? Kulang pa pang gatas yung kita mo sa isang linggo na 1,000. Dahil sa gipit kayo, mamamatay siya ng maaga tapos yung bangkay ng bata pilit pagkakasahe na lang sa lata niya ng nido. Kung may isip lang si Primo, marirealize niya mismo na yung buhay nila trash. Pagtanda nun malamang sabihin niya sa ina niya na sana sa iba na puki na lang siya inilabas. At last, hoy, Red Joel Comia Senior. Nanonood ka ba? Fuck you! Akala mo, fuck you! Akala mo, ligtas ka na, pues mamaya damay ka rin sa round 2. Yun, although hindi talaga ako sang-ayon noon sa ginagawa ni Bagsik, pero ako mismo talaga nagsabi sa kanya, ituloy niya na ituloy yung ganyang, kasi karakter, siya lang yung may ganyan, sa totoo lang, yung pure na ganyang ano, na ganyang style. Kasi nakakatuwa na siya painggan eh. Tsaka ang ganda nung, ano, niya, nung setup, nung rhyming, nung angle. Ayun, malakas yung round 1 ni Bagsik. Painggan natin, Charisma. Buong round 1, puro suman yung topic. Neto ni tanga. Akala ko si Rappel lang yung marunong mag-promote, ikaw din pala. Tangay na neto, ako na yung panalo, ibigay mo na yung bet. Dahil sa chili garlic 3XL ka na, puta, ang sama pala nun sa health. Yan! Round 1, game! Yeah! Nung nalaman ko sa yung kalaban, di na ako nagtipid ng mga bara at pantig. Tang inaanigma, lakas mo man trip. Pag ako natalo dyan, nakakawala ng astig. Makikilala ko bilang si Charisma. Unang panalo ni Bagsik. After ko kayo, Honax, bigla si... Bagsik? Halatadong scripted. Yung presidente, tinatapat tayo sa mga talunan na undefeated. Nung nalaman niya ako yung kalaban, Charisma, ikaw pala kalabang ko. Kinakabahan ako matalo sa'yo. Ha? Naisip mo pa yon? Mas nakakatakot matalo sa'yo, nakakasira ng reputasyon! Pag ito, tinalo ko, oo, masakit. Pero sanay na yan, iinom pa yan ng beer. Ako, pag tinalo mo, sobrang sakit, daladala ko yan buong karir. Putang ina, standing mo, 0-10. Grabe ang likot! Isang talo na lang, tol, kamatch mo na si Mot. Okay na kina, pag ganyan yung kalagayan, ang sarap na lang magbikti. Mot, kaya mong balik na rin lahat, di ba? Ba't yung standing niya hindi? Ang ina mo, tulay-tulay siyo, pare. Tapos binibigyan ka pa ng laban ni Ari, kahit ganyan na yung pinapakita. Di porket sinabi ng 187 na napakaraming magaling, konti na rin yung mahina. Mm-hmm. Yan, kaka-idol kay Sheye, pati standing ginaya. 09-90-99, ang sarap mong banatan. Hindi kang magiging si Sheye, wala kang An Mateo sa pagmamahalan. Pero sige, ikaw na si Sheye. Pero parang naglaro ka lang ng chess, dapat nag-guess mo na yung galawan. Hindi ako si An, pero Mateo'ng kalaban. Ayun yung mga wala ka gago. Pangalan niya, Bagsik, pero sa Facebook, Julian Deo Gracias. Julian? Puta, hindi ito papalarin. Hindi mo kakayanin. Yung bungo mo babasagin, yung puso wawa sa akin kahit ano man yung sabihin, mga punto mo wala rin. Yung binigay mo, Julian, pwes madudurog to sa akin. Yung pangalan niya pang artiste, no, pag binasa mo ng may tono. Ano yun, Julian o Julian? Puta, nakakabobo. Pero mapa-English man o Tagalog, di mo na ako maluloko. Kahit ikaw pa yung Julian, hindi yan magkakatrono. Ang ina, 2018 pa sa flip top, oh. Dalawang araw yung event sa Cebu nung nakaraan, ang daming MC, tas hindi ka pinadala.
Dapat doon palang maaga ka nang mamulat na hindi ka pa rin handa sa gera kahit ilang araw ang mapuyat. Tapos tinapat nyo kay Karisma na hayop pagsasulat. Paano nyo nasabing mabagsik yung hayop na yan kung wala naman sa gubat? Mm-hmm. At bago ka tapusin yung round 1, gusto ko lang sabihin na iniwanan na ako ng ex ko nung nakaraan. Dahil friend ko siya sa FB, alam nyo yun, inaasahan ko na yan. Sige, ma-merciful na lang ka na, tol. Gumawa ka ng mga barong walang laman. Pero pag di ka ng dami sa 3 rounds, doon lang kita papalakpakan. No! Round 1, parehas malakas siguro. Slight edge para sa akin lang kay Bagsik. Slight edge, konting-konti lang kasi effective talaga yung mga yung style ni Bagsik nung eto sa laban nila. Round 2 pa ingat natin. Mga Oy, commercial din ako. Yung mga angle nito, maling galaw. Anong dadalhin sa gubat? Nakipag-gera ako sa Mindanao! Yo! Di ako nai-impress nung makapasok ka sa liga nang wala ng screening test. Imbis yung takot dagdagan, mas lalo pang nagiging less kahit todo mo yung gigil mo't delivering intense sa mata ko, nakalusot ka dahil lang sa 3GS. Bakit? Kung wala naman si Sernan, wala ka rin sa liga't di ka dyan nag-i-excess. Tas ngayon, pag may event, yung bahay mo na tinuturing buhat ng magkatahanan, lagi nang nineneglect. Kala ko ba dati, pamilya? Kaso lang, malaakino lang pala yan mag-isip kasi binenta yung pulo at nagawa niyang talikuran dahil lang din sa incheck. Mm-hmm. Gandang angle. Gandang punchline yun. Porkit nagka-break, ang bilis niyang umisplit, si Bat agad dyan kalaunan. Ni hindi nagpasalamat, mas pinili niya na lang na magkalamat ng tuluyan. Pwes ako, taga-singil. Babalaan sa binte para hindi makatayo yan. Ngayon, wala ka ng balanse, pasalamat ka pa sa akin, nakabayad ka ng utang. Mm-hmm. Doon sa laban mo kay Rapian, sabi mo sa round 2, anong joke? Di ako nag-joke. Sinaksa ko siya, hindi niyo ba naisip? Ito'y Miranda rights, may karapatan akong manahimik. Gago, linya yun ni site ng quarantine kay Lax nung semis. Bukod sa sobra mong generic pinapakita mo, di tunay puro peki ang prosthetics para masabi na siksa nagnakaw galing ng pandemic. Para lang kabiliban, lolokohin mo yung tao. Pwes ngayon ko babalik sa'yo yung dating ginawa mo. Ituring mong Miranda rights yung gagawin ko na senaryo dahil sa ikaw naman yung babasahan ko ngayon at sa sahig ilalampaso. Props talaga sa multis ni Bagsik. Multis, rhyming talagang pinag-iisipan niya at nakametro. Props doon, ang galing nun. Tapos pag nakakalimot, naglalabas ka ng telepono. Sabay titingin sa sulat, puta, pare-corny mo. Eto ba ngayon yung bagong sinasabing lodi nyo? Okay nang matalo lagi kesa samang odigo! Pero graduate siyang RTU tapos kurso engineer. Eh bakit hilig mong manira? Di ba dapat nagbibuild? Pati professor niya sa PE nagawa niyang patusin. Habang yung asawa nun nagtratrabaho sa Japan, nag-aayos siya ng machine. Yung asawa niya naman, kinakalikot mo sa gym. Di kayo nahihiya ni Mrs. Dean at Binkula? May asawa na yung tao, ha? Nilalandi mo pa? Puta, habang nagtuturo sa ilalim ng lamesa, pinipinggir mo pa siya. Kunwari pang may pupulutin, mekos-mekos na pala. Effective talaga once na magbanggit na si Bagsik ng pangalan. Kasi yun yung inaantay ng mga tao, oy, tangi na pag nagbanggit yan, talagang, eto na. Tapos gagawa niya pa ng mga istorya, ano po tayo talaga ni Bagsik eh. Sa pagiging environmentalist, sobrang tindi niyan. Pati na yung punong guro na gawa niyang diligan. Ooh, kahit galing Mandalu yung pupunta yung isitan para lang makanood ng tigbibenting mga bold sa sinihan. Di ba may ex-girlfriend ka? Si Jennifer Maranan? Lolokohin niya yung tao pagkatas siya alagaan? Todo suporto sa'yo lagi, sumasama kada laban, yung kahalili niya iniwan buhat ng magkatahanan? Magkapangalan bala? Yo!
dati. Love is in the air. Turing niya sa'yo oxygen. Ngayon, hindi makahinga. Parang di na oxygen. Oh, damn. Tangi na ha, di ba? Ang galing talaga nung mga sulatan ni Bagsik. Props kay Bagsik talaga. Sana sa mga susunod na laban, ganito pa rin. Huwag mong babaguhin, Bagsik. Ang galing mo dito. Ha! Pagtapos ng padapain, paasahin niya yung tao sa pag-ibig na huwad. Kakatrip mo sa babae, pati tatay mo tuloy na patira ng ugat. Ano, game? Ayan na. Personalan na! Yung tatay mong na-stroke, mukha siyang laging nagmamuay tay. May kakaiba na... Yung tatay mong na-stroke, mukha siyang laging nagmamuay tay. Gag. May kakaiba na gang sign. Mas wala pa siyang silbe sa mga gwardiya tuwing night time, tapos pag nakahiga, para naman siyang kangaroo na naging biktima ng landslide. Di ba? Putang ina mo, Bagsik! Yo! Di ba kaya siya inatake dahil lang din yun sa'yo? Pag uwi, galing trabaho, dadatnan ka pang lango sa alak at pati sabog. Sa kakabatil niya, binatil, pati tatay niyang pagod. Sobrang galing niya magribat, pati yung tatay sinagot. Pati mamamatay yung tatay mo na may sama sa yung loob. Kasi sa katarantaduhan na sana ito, pwede mo ako sabihang talunan sa flip-top, pero matagal na akong panalo sa mata ng tatay ko. Kaya sige, magribat ka. Kunwari, pagtanggol mo yung tatay mo para bumenta sa madla, hindi mo na mababalik yung mga dating pangyayari, kaya para saan pa? Kahit na anong sabihin mo't hingi mo dyan ng tawad, alam na, puro nga-nga-nga na lang maririnig ko sa kanya. Bagsik, play ka natin. Karisma, round 2, let's go. Ang daming sinasabi, masyado kang loko-loko. Sige, hindi ko re-rebat na na-stroke yung tatay ko, di naman yung totoo. Tanginan niyan, kung ganyan lang yung mga banat, dapat di na ito pinapalagan. Stroke ang puta, gago, ando siya, nag-drive ng sasakyan. Oo na, broken. Kanina ba dapat pinapatigil na to? Broken ka ng broken, nalalaman ni Luxuria na single ako. Pag ikaw pinawitan ni Luxuria, tigil ka. Tang ina mo ka! Tsaka yung ex ko, ba't mo pa dinadamay, gago? Wala na sa akin dyan! Bakit yung ex ko, bakit mo dinadamay? Wala na sa akin yan! Andyan yung bago kong girlfriend, tang ina mo, pag-aawayan namin yan! Love you, baby! Kinang ina, nung nakaraang kong laban, nagpaagaw ng suman! Talagang naubos, naka-plastic! Nag-aagawan yung mga tao, tang ina, pinagdadamot pa ni Arik! Tingnan nyo, hindi makarelate, hindi niya alam yung topic! Ganyan talaga pag di kayang ipaagaw yung chili garlic! Sampon! O baka sabihin, ulul, kaya lang naman niya nauubas kasi pinaago mo yung suman. Tanga! Yan yung mga strategy na dapat mong matutunan. Okay lang magpaagaw, ayan yung market kong pinupukusan. Di ba sabi ni Poison, ang tunay na magaling, hindi takot na maubusan? Pwes ang tunay na negosyante, hindi takot na mamuhunan. Tama rin naman sa isang banda. Ganun talaga pag negosyante ka, pag mga panimula, huwag kang umasa na malakas agad. Kailangan mo talaga magtanim. Gastos muna, tsaka gagastos ka muna talaga niya para iparating sa lahat na anong meron ka. Yung ani ng negosyo, hindi yan bukas, hindi yan sa susunod na buwan. Swerte mo kung biglaan, pero kung negosyo talaga, yan, mga ilang buwan bago mo makaani ng mas maganda. Tanginang yan, no? Pero asan na ba yung chili garlic? Wala na siyang pinapaws eh. Lubog na. Pakita mo nga. Asan yung pruweba? Oo, aminado nung pandemic, yung chili garlic niya maraming sales, talagang nakakabayad siya ng renta. Kaso nung tapos na yung pandemic, on-site na yung mga tao, yung paninda na walan na ng kwenta. Yung chili garlic mo parang si sequence nung pandemic lang mabenta. Mm-hmm. Tapos sasabihin nyo, magaling mag-rhyme, magaling mag-multi. Pinunood ko labot mo ha. Sabi niya, pag ako nag-troll sa internet, parang Jarakal na naka-rampage. Pipindutin ko yung Apex tapos, ay, mali. Tangina, sabi niya, pag ako nag-troll sa internet, parang Jarakal na naka-rampage, itatype ko yung Apex, tapos pipindutin ko yung backspace. Tang ina, nakakatakot. Marunong ka pumindot ng backspace? Ganyan talaga yung mga rhyme, pinipilit yung content. E di pwede ko palang pakiwan sa chat si Kuya Kev, tapos bigla akong i-unsend. Ganun ba yun?
Sabi niya pa nung mga nakaraan niyang laban, oh, "Hoy, Manda, hindi ka magiging si Saito kasi si Saito ay si Saito na. Ikaw makikilala ka bilang si Manda, ang una kong panalo, kaya ngayong gabi, talo ka!" Ayun, talo siya. Dapat sinabi mo na ulit si Sir Deo para meron kang katulong. Hindi ka umubra dun sa Manda, paano pa sa taga Mandaluyong? Manda, pero galit na galit pag dinadama yung chili garlic. Kasi dinami niya ni Kairam, sabi ni Kairam, kuha na nga ng chili garlic yun, dinuduraan. Sabi niya, pag ako nagrebat, ewan ko lang kung makatawa to. Hindi ko dinuduruan yung chili garlic, Kairam, dinidilaan ko, puki ng asawa mo. Ha? Dinilaan mo puki ng asawa ni Kairam? Para makapagrebat, inamin yung mga petish niya. Pinapatanong pala ni Kairam, ano daw lasa ng etits niya? Di nakaporma kay Kairam ang puta, di man lang binenas. Dinaan ka lang niya sa porma niyang white na medyas, tas with chinelas. Speaking of Kairam, tinalo ka ni Castillo, man. Tinalo ni Castillo ang puta, dinaan lang sa pagbibisaya. Nagbisaya ka doon? Pwes, tuslo baag sa mga urat ganaon. Miss na baas sa mga urat ganaon. O tignan nyo, hindi niya nagets, hula-hula ko lang yun. Tangina mo ka. Natawa rin siya sa katarantaduan niya, puta. Gago ganun gumamit ng Bisaya. Sobrang effective, pati kayong lahat. Nagulat ko. Ikaw nung laban nyo, nagbisaya ka, pero di naging mabisay ang sulat mo. Tapos galit na galit ka sa mga Laglagan Rap Battle League. Bakit sobrang balagbag ka? Galit na galit ka sa Laglagan, porkit sa isa buhay, tuwing round 1, laglag ka? Tangina, nilaglag ni Apex, ni Plaridel. Mas malupit pa ata bumatal sa'yo si Kuya Dennis. Sir Anigma, sali mo ako next year, tuturuan ko lang to paano manalo sa semis. Semis lang, di ko pa kaya mag-champion eh. Inang yan. Kasi yung mga tao dito sa flip top, gago, ayaw ka nang mapanood. Alam mo, usapan namin ni Arik, pag maganda performance ko, ahon na yung kasunod. Pang inisipin yung Karisma versus Sak Maestro, pagandahan ng panga. Gusto nyo labanan ng mga pogi, Karisma Abra na! Sasabay naman eh. Medyo ko lang gago, abangan nyo ako sa ahon. Baka sabihin nyo, pinipake news ko pa yan. Alam mo na gagawin, insan, mekos-mekos mo na yan! Okay, para sa akin pa rin, slight edge para sa akin, bagsik pa rin. 1 and 2, lumamang ng konti. Pero, konti lang naman. Sa round 3, doon natin malalaman. Kasi pwedeng lumamang ka sa 1 and 2 ng konti, eh kung paano, kung mas malakas yung round 3, mas malaking puntos, di ba? Pero shoutout pa rin muna tayo. Pa-shoutout dito share ng kay Anthony Vista from Caloocan. Salamat po. Always watch your video and battles. Thank you. Salamat dito sa pag-shoutout. God bless. Smug versus Rapido. Uy, mukhang maganda to. Sige, sa susunod, gawa natin. Pa-shoutout dito share ng from Las Baños, Laguna. Bagong Libangan ang manood ng video reaction nyo. Sana tumama na ako sa raffle. Okay. Good luck. Pa-shoutout naman dito share ng Judilia family. Pa-request na din yung Mot versus J Black. Okay, sige, sa susunod. Sakto, habang kumakain mag-isa tito, shoutout kay Sian Francisco ng SSS Village, North Fairview. Shoutout sa inyo. Pa-shoutout dito share ng sa La Paz Tresquillion Council, Nagmamahal, Bombay. Shoutout sa inyo mga tol. Pa-shoutout dito Sherman kay LA Tejero from Northern Samar. Kudos. Shoutout sa inyo. Round 3. Let's go. Yo! What happened up here? Oy, ano yan, ha? The same thing that always happens. Everyone wants... Pagwapuhan daw sa ahon! Karisma versus Abra. Mas pwede pa, Saito versus Manda. Yo! Kung usapan lang karisma, pag sa dis, edi wala ka. Paramihan ng babae ang panis, tayo kay Benji Rayala. Last event nga dun sa gubat, sumibak siya ng Cebuana. At walang karisma pag usapan sa babae. Best example niyan, si Plasma. Pag gumigimik nga kami, ang daming chicks nung nadala. Pag gumigimik ka kami, ang daming chicks nung nadala. Kung ikaw hilig man loko, pwede si Plasma sobrang loyal dun sa chicks niya na lima. Yung tropa mong si Mary Jane, na parang reggae yung pormahan, pinakitaan yun ni Plas ng Majin Buu nag-super saiyan. Kung dun sa battle mo kay Rapian, dun sa barka niya tulog,
Paano patatapat siya sa akin pagka may andun sa timog tsak ubos lahat ng alak? Sino sa atin mas hubog? Mm-hmm. Yung pagi... Sino sa atin mas hubog? Sino mas lasing? Alak? Sino mas hubog? O sino mas mahusay? Galing nun. Naging agresibo mo sa akin, easy target. Lalong mas daling tamaan yung kalaban pag malapit. Mas lalong di mo kakayanin pagharapan sa mukha, kaya don't try. Ngayon sa cage, nagkamali ka ng hinamon, ito'y wrong file. Kahit on fire, para lang si Takayama pag sa akin sinabay ako si Don Fry. Puro tutok sa mukha. Pwes posterize to Malayanis pag sumubok siyang chromosing. Kahit pa sa outside shooting tayo, dito yung mag-trade papalag ngayon tong Ciro Damian Lillard sa Milwaukee. Doon sa laban ko kay Bitrum, ako sana yung nanalo kung walang politika. Kahit magsabay-sabay pa sila Sequence at Castillo, sisinay sa rematch, pagsisisihan lang nila. Pati si Prince Rem after battle namin, ang payat niya na. Tsaka anong silbi ng batang mandaluyong kung yung mandabaliw nga hindi na sa akin umubra? Pero alam ko, talo ako sa kanila. Aminado! Pero ikaw na mismo yung nagsabi sa mga battle ko na yon na ako dapat yung nanalo. Di ba dati idol mo ko? Tas ngayon tinatanggi. Hindi mabubuo karisma mo kapag wala kami. Kulit ni Smug, ribat ni JD, aggression ni Saki, at personals ng idol niya. At personals ng idol niya. Ngayon, no, puro personals, dati puro Bible ka. Diba si Most High yung lagi mong laman sa feeds? Sa sobra na itong maka-Diyos, ginagawan pang TikTok dance yung ama namin na remix. Gusto niyang mapuntang langit, kaya laging nag-weeds. Sobrang down niya raw kay God, si Pura Luka, dinidis. Putang ina nun eh. Sasapakin ko yun pag nakita ko. Malaman-laman ko na lang si Pura Luka, tita mo. Eh, di sino ka, San Pedro? Huwag ka diyang magmataas sa akin, panyero. Yung manok mo na alaga mamaya, ipapakain ko na lang yung Keserdeo. Di ba pangarap mong sumakay ng wish? Huwag mo nang itangge. Pangarap po, wish. Bas lang yung inaantay, ba't bumangga sa tangke? Mm-hmm. Wish? Kahit pa may wishing well, kukulangin ka sa rounds kahit sagad mo pa at todo. Hindi na himala kailangan mo, tumawag kang saklolo. Hoy, iskastakli na pang J-Rowa yung shape. Uma-R&B ka pa, eh lagi kang naka-rage. Puta yung love song niya, galit. Mag-I love you ka sa una, tas sa dulo, pack you siya. Tangina ang moody mo. Ngayon ko lang nalaman na sa daming nagra-rap na may mas gugulo pa doon sa wordplay nung si Unico. Tapos, may kanta ka pa. Title, Hataw. Talagang nakakabobo. Pag ikaw hinataw ko, tsak na may kasamang polo. Tigil-tigilan mo yung kakagaribi sa battle at kanta. Walang silbi ang energy ngayon sa power kong dala. Gumagawa ka pa ng diss track, tapos title, kapayapaan. Nag-aalok ka pa ng peace, tapos gusto mo sapakan. Eh kung bigla kitang banatan, kunwari inspirational, nagpapanggap yung positibo. Tapos doon sa music video mo, sa dulo may casino. O galing squatter, yung ice water galing ng tubig ulan. Pag alas 5 ng umaga, almusal, murahan. Di ba kaka-birthday mo lang last week? Nagkaroon ng salo-salo. Ibig sabihin lang nun matik na panis na yung handa mo. Pinasarado yung daan, no? Para daw walang outsider. Piling OC Dogs pa yan, nagpalitsyon lang ng Rottweiler. OC Dogs, Rottweiler. Ano? Masyadong desperado. Hindi ako makakalimot dahil todong nag-ensayo. Naglabas ako ng CP at lahat ng yun planado dahil sa pinost ko lang sa FB na panalo na ako. Huling banat, karisma, dito husgahan natin. Tignan natin. Let's go! Huling banat, pahinga natin!
Paulit-ulit sinabi, panalo ko kay Beatroom, panalo ko kay Beatroom. Sige na, panalo ka na, men. Tangina mo, kahit nanalo ka doon, one main ka pa rin. Tangina, oh, tapos sinabi mo pa si Papa Benji, sino pa, Plasma. Tangina nito, ang hirap magribat. Masyadong mahangin. Hindi ko maribatan kasi yung mga binanggit mo na pangalan, di naman konektado sa akin. Tapos, di ba lagi kang tambay sa branded? O bakit? Gusto mo i-sponsoran ka ng Hypebeat, Real Jokes, tsaka Black Manila. Gusto mo alagaan kanila, pero hindi ka sinuportahan ni Papa Benji, siniraan mo na sa iba. Di ba kinumpronta ka niya nung ahon, piling inosente tang ina, patambay-tambay ka pa sa branded, pinipeki mo lang sila. Mm-hmm. Kada battle nila ng quarantine, pagandaan sila ng screenshot. Ba't kayo naglalabas ng screenshot, ha? Asa na yung meaning? Akala ata nila pag na-personal with screenshot, ang sarap sa feeling. Ako hinugot ni Anigma, walang tryout, rekta sa flip-top, dapat alam mo na yung meaning na hindi uubra yung naglalabas ng screenshot sa dipinadaan ng screening. Mm-hmm. Tapos, mahilig ka pa man damay, di ba? Yun yung mga naisip mong paulo. Damay-damay, tapos after battle, sorry, tapos bigla kang tutungo. Gusto ko na rin sana mandamay ngayong nakikipagbuno. Kaso sabi ni Kuya Sheridan, bawal mandamay, number one rule namin yan sa pulo. Yes. Palakpan nyo naman yung pulo, bawal mandamay dun. Eh kaso lang flip-top to! Putang ina mo! Personalan na! Siyon nakapanood yung laban niya nung Royal Rumble, taas kamay. Forward nyo sa 36 minutes and 45 seconds. Tang ina si Kuya Kev, sinutok sa leeg. Siya naman, grabe mag-rap, kala mo hindi matipag. Tira ka ng tira kay Sureño, tang ina mo, kitang-kita na yung libag. Tangin na, tutok mo nga, kuya. Tutok mo, ino, kitang-kita. Ino mo, huwag mo punasan. Ano, masakit? Galit ka na? Puro ka personal at rhyme scheme. Pagdating sa personal, wala kang personal hygiene. Damn! Woo! Puro ka personal at rhyme scheme. Pagdating sa personal, wala kang personal hygiene. Tapos, ayaw, alam mo, anong pinakamasakit kong desisyon sa buhay? Yung inaccept kita sa FB. Tanginan to, yung pagiging stalker sa God. Nagma-idea ako madaling araw, wala pang 1 minute, naka-view ka na agad. Ano yun, para makakuha ng info? Pwede pang personal? Sige, gawin mo lang kasi diba dyan ka mahusay, bro. Pero deep inside, nasasaktan ka sa my day ko, nakikita mo kasi yung mga bagay na wala sa buhay mo. Mm-hmm. Tulad ng pag-post ko ng buo na pamilya. Sa my day ko, makikita nyo, puro tropa yung makikita. Ganyan talaga ako ka-proud, lagi ko silang binibida. Ikaw, para di sila madami sa battle, di ka nagpo-post sa social media. Mm-hmm. Nakakaawa naman yung nanay mo. Nay! Ay, ito na ba yung anak nyo? Kung ano-ano sa battle, pinagsasabi-sabi? Di ba ito yung paborito nyong anak pag natutulog, lagi nyong katabi? Pinalamon, pinaaral hanggang sa pinalaki, kaso nung nakapatok sa flip-top, di kayo kayang ipagmalaki? Mm-hmm. Yan, ako! Bago pumasok sa flip-top, alam kong pwede silang madamay. Kaya hindi ako nag-rebat kanina eh. Alam mo bakit? Matagal ko na yan tinanggap tol, pero shoutout pa rin sa nanay ko na pinalaki ako nung ako ay sanggol. Ikaw di ka proud sa mama mo, kaya sila nagmamak tol. Basta ako ma, pag dinamay ka nila, ako na bahala magtanggol! Kasi alam ko naman yung totoo, na di na kayo close ng pamilya mo, kasi hindi ka na mabait. 12 anyos pa lang lumayas na sa kanila to, kasi mga tropa pinagpalit. Hanggang sa'yo nagkanya-kanya na, hindi na kayo nabuo, alam mo ano yung masakit? Magkaka-reunion lang kayo pagpatay na yung may leukemia mong kapatid. Ano, masakit? Masakit? Ano, partida, di pa ako niyan sikat. Alam mo, ano yung masakit? Tapos na yung round 3 mo, di ka na makakapag-rebat. On the spot freestyle, lakas mo. Ano, masakit? Gusto mo mandamay? O sige, bigyan mo round 4. Idamay mo yung magulang ko. Hindi na ako magre-rebat kasi hindi na nila iisipin yung iisipin ng iba. Kasi nung nalaman kong ikaw yung kalabang ko, heh, binripping ko na sila. Kaya di ako nagre-rebat, gago. Tangina mo, ano, baka sabihin, mayabang ako. Puro damay na naman. Sinadya ko lang yun, ito'y gante para sa anak ni C9 na minsan mong dinamay sa laban. Pati sa asawa ni Kiram na minsan mo rin pinagnasaan. Pati sa tita ni Sequence na pinatarpulin pa nga niyan. Ulul, inggit ka lamang kasi masakit yung katotohanan at masakit din na malaman na makikita silang buong pamilya, yun yung di mo naranasan. Oh. Time, 2 minutes lang yun. Time, let's have a gear, what's up? Okay. Slight edge para sa akin dito, Karisma. Anyway, yon. Ang nanalo dito ay si Bagsik. Para sa akin, 2-1, round 1 and 2, Bagsik, round 3, nakuha ni Karisma. At syempre, alam nyo na kung anong kasunod. Babati na tayo sa ating mga tropa na nakasubaybay lagi dito sa reaction video. Okay? Boss Arnan, magpabati sa next
review po, Napoleon Galit aka Dunoy. Yon, shoutout sa iyo. Mahal ko po girlfriend ko Tito Sherlan from Eugene Got Swag. Yon oh. At Tito Sherlan, pa shoutout sa wife ko na palagi nanonood sa iyo. Unilin Parane from Northern Samar. Thank you. Baka naman Tito Sherlan taga at taga Rojas Capiz, Joseph Flores, shoutout sa iyo. Shoutout Tito Sherlan, Romil Hamak at sa aking asawa na si Eugene Tadena from Calamba, Laguna. Walang sawang panonood since 2015 ng Rap Battle. Maraming maraming salamat. Nood lang kayo. Tuloy-tuloy lang. At pa-shoutout sa mga kapatid ko kay Ian na mataba at Archie. Pa-shoutout naman dyan, Otits Long Five from Misamis Oriental. Unang panalo ni Bagsik naman. Sunod, Otits. Ayun, eto na yun. At ayun, sa mga magpapabate, comment nyo lang. May comment ako dyan na nakapin. Mag-reply lang kayo at syempre lagay niyo yung pangalan at i-comment niyo na din kung sino yung gusto niyo gawa natin reaction video at syempre hype beat. Yan. Hype beat, maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.